own lust shall they heap to themselves teachers, having itching ears, and they shall turn away their ears from the truth, and shall be turned unto fables. But watch thou in all things, endure afflictions, do the work of an evangelist, make full fruit of thy ministry. For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord righteous judge shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. Balikan po natin ang verse 6, mga kapatid. Paul said, I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I would like to speak on the topic, prepare for departure. I repeat, prepare for departure. God bless you. Please be seated. We have heard sa prophetic na mensahe mula po sa ating tagapagsalita kanina, mga kapatid. And that is what we need in this present hour. Marumi na kasi ang UPC. Di na kaya ng pastor linisin to. Di na kaya linisin ng mga Sunday school teacher at mga evangelist ito, mga kapatid. Di na kaya ng mga apostolis ito. Kailangan natin ang mga propeta. There was a man sent by God whose name was John. We don't need a man sent by the organization. We don't need a man approved by the district court. We need a man sent by God. Kasi walang lisensya yan. Hindi pwedeng tanggalan ang lisensya. At yun ang kailangan natin. Sinong nagre-review po, mga kapatid, ng mga hari? Prophet Nathan review David. Sino po ang nagre-review kay King Agag? Prophet Elijah review him. Sino po ang nagre-review kay King Herod, mga kapatid? Prophet John review him. Sino po ang magre-review ng mga official natin? Pastor ka, rebukein mo kami mga superintendents. Tumahimik ka dyan. Baka di marinyo yung license mo. Sino man re-rebuke sa mga leaders natin na kapasaway, mga kapatid? Hindi kaya yan ng mga presbyter. Rebukein mo, district presbyter mo. Wala. Kasi sa ating setup ng organization, mga kapatid, hindi yung pwede yan. But when the Spirit, when the prophet will come, it will clean the church. It will clean the organization. Praise God. Because only a prophet, a man sent by God, magdala ng revival, magkaroon ng repentance, mga kapatid. There was the time of Elijah. The whole Israel turned unto idols. Kaya nga, tumayo siya. Sino dito ang kakampi sa Diyos? How long na dapat mag-design kayo? If you are for Jehovah, serve Jehovah. If you are for Baal, serve for Baal. No in between. Kaya ito, mga kapatid, kung talagang apostolic kayo, mag-apostolic ka. Kung medyo planetarian ka, you must design. Minsan, hindi na natin kilala sino mga apostolics dito eh. Marami pa sa atin.
Mahilig kayo ng fellowship ng mga Trinitarians. And you are praying that the Trinitarians will be converted. And don't you know that Trinitarians are fasting for you to be converted? Mga pastor, huwag tayong kasaway, huwag tayong sasama doon. Kasi pag pupunta ko doon, pupunta kay doon, mapigilan mo yung mga members mo. Yung mga membro mong nag-attend doon, dadalhin nila anong nakikita doon. Kaya nga may mga simbahan, may pasayaw-sayaw na. Tingnan yung mga simbahan natin, mga kapatid. May praise and worship, 3 hours na. Saan galing yan? Yung mga Trinitarian yan. Kaya yung mga Trinitarian na naka-attend ang simbahan natin, ano sabi nila? Maganda doon sa UPC. Kakaunti lang ang awit, mahaba yung mensahe. Yung request natin na nakarating din doon sa mga Trinitarian churches, maganda yung Trinitarian, kakaunti lang ang mensahe, ang haba ko ng awitan. Bumalik na tayo kung ano tayo, mga kapatid. Praise God, nalilito na ako sa inyo eh. If you are really a UPC, if you are apostolics, mga kapatid, let's try to be Pentecostal in many ways. Praise God, sapagkat kailangan natin ito. We need prophets. Gumagana na yung mga apostles. You know yung mga apostles? Yung mga pioneer pastors natin, mga kapatid, they are apostles. Magkaroon na tayo ng evangelist. Nandoon na yung mga pastor. Nandoon na yung mga teachers. To complete the ministry and to complete ng iglesia po ay magiging matibay, we miss one element. And this kind of ministry is not from organization. There was a man sent by God. I don't care whether my license yan o wala, mga kapatid, but we need to hear the voice of God. Tingnan niyo mga propeta dito sa Biblia. Hindi papira. Ang kinain lang ni John the Baptist. Dugos lang o ligwan. Ano yung kinain niya? Dugos, honey at locust. Tingnan niyo ang pagkain ng mga propeta. Yung mga propeta na yan, wala sa syudad, nasa bundok. Kaya mag-ingat kayo taga bundok. They don't have good, magandang buhay, I meant to say, na sila po'y naging mayaman o ano, mga kapatid. Simple lang po ang kanilang pamumuhay. When he then come to the throne of David, to the king of kingdom of David, mga kapatid, wala siya sa schedule. Kaya dumating yun dito, wala sa schedule. Wala sa schedule yung matanda na hindi ito, mga kapatid. Kasi ang propeta, wala nang invite yan. Kusang darating lang yan, mga kapatid. And we need that, mga kapatid. Someone that is really sent by God. Pero sad to say, the United Pentecostal Church is non-profit organization. Kaya walang propeta. Salamat sa mga promo. Maraming nakarating, nakasakay sa aeroplano. Thank God. Binaba yung presyo at napunta tayong lahat dito, mga kapatid. At I think ang mga pastor, huwag niyong ipromo ang salvation, mga kapatid. Huwag niyong ipromo ang apostolic doctrine. Lalong higit yung holiness. Huwag niyong ipromo yan upang magkaroon lang tayo ng malaking crown at magkaroon tayo ng mayaman sa church, mga kapatid. Hindi ka na makapangaral tungkol sa holiness.
nananatiling mataas yan. Kailangan, we don't need to attract a crowd. Paul said, praise the Lord! Do not preach your what you have researched. We need to hear the word of God. Kaya huwag kayo i-preach yung mga research mo tungkol sa mga Hebrew, sa mga Greek na yan, mga kapatid. We need to hear the word. Because time will come, people will not endure sound doctrine. But even though, praise the word. Kaya napakaganda po kanina, napakinggan natin yung mga kapatid. But as what I have said, time will come, the spirit of a prophet will come to our fellowship. At yun ang kailangan natin sapagkat if we are ready, make ourselves ready sa pagdating ng Panginoon, kailangan malinis ang kanyang iglesia. Now, fivefold ministry, you need that ministry to be completed in your ministry. Praise God. Marami na tayong pastors, marami na tayong evangelists, marami na tayong teachers. May mga apostolis na tayo mga kapatid. Pero ang propeta, yun ang kailangan sa tamang panahon. Sila po'y ipadala ng Diyos mga kapatid sapagkat sa unang mga panahon, cleansing of the nation starts at the leadership. Behold, how pleasant it is for brethren to dwell in unity. And the anointing starts on the head and it goes down. Doon po sa ating, it goes down na atin. So the leadership must have the anointing of the Lord. Upang magkaroon po ng sigla ulit mga kapatid, babalik po tayo sa ating pangangaral. Praise God, we want to see this young generation ng ating mga young people na kailangan na sila'y marunong na tatalima sa salita ng ating Panginoon. And look at your young people today. Look at your leaders. Ano na nangyari ng mga palda nila? Abag na din na. Yung people ka ba tababdanin na yan? Kasi yung asawa ng pastor ay ababdanin din. Amen. Bakit naman yung damit niyo? Mga babae, nandito niya. Makikita na yata yung mga pinatubo na yan, mga kapatid. Hindi naman yun, pinatubo na. You lack discipline, you lack teaching our people about holiness, mga kapatid. Pati yung mga misis ninyo, misis natin, minsan ay pasaway na rin, mga kapatid. Pati mga anak natin, pasaway na rin, mga kapatid. How can we have a godly generation if we are not standing in right now? Now, pag hindi tayo magbago ng direksyon, mga kapatid, magkaroon tayo ng modernong mga UPC. Wala na. Praise God. And the only thing that will hold us closer and be faithful to God is the grace of God. Praise God. Paul said and Peter said, God will resist the proud. But He gives Christ to the humble. Kaya kayong mga hambungero dyan at kita tayo, hayaan na nyo yan. Diyos ng kalaban yan eh. Through God resist the proud. Kaya kayong mga young ministers,
bago kayo maging successful, learn to submit to leadership. Submit kayo sa leadership. Huwag na kayo masyadong mayabang dyan. Alam mo mga preaching nyo, you only preach from what you hear, from what you read, from what you research. But pastors who have been for many years, they are preaching for what they have experienced. Ang pangaral namin ni Pastor Art, mga kapatid, we preach what we have experienced. We are not preaching what somebody has experienced. We need to preach what you have experienced as you keep on walking with God. Kaya dahan-dahan, hinihingay lang kayo diyan, mga kabataan. Maghintay kayo. Tatanda na yung iba, mga presbiter diyan. Mag-ahambo lang kayo. Saan pa magpupunta niyan? Pag matanda, eh, pamatay na yan, eh. Ganyan naman lang kasimple. Di ba mo kahulat, oy? Magsige, mamupamugos. At tayong mga old ministers, kayo. Kayo dyan. Be patient with young ministers. Dumaan din tayo pagkayami. Dumaan din tayo sa pagkahanginon. Dumaan din tayo dyan. Kaya be patient. Lagi kong sinasabi, yung ministers ng mga kabataan ay parang mga tuta yan. Malikot, magalaw, mahilig makipaglaro. Pero yung mga matanda ng aso, andyon, sa gilid-gilid, natutulog. Natutulog yan, mga kapatid. Ang lilikop ng mga tutag, mga yan, mga kapatid. Oh, pero pag nagalit yan, sasabihin ng matandang aso, naiihi ang mga tutag, mga kapatid. Matanda na yan sa pasurumpat, pero pag magsalita yan, nako. Gusto ko makita yung mga ministro ng edad nila, 30 years pababa. 30 years pababa. 30 years old. Tumayo nga kayo. 30 years old. Pababa. Ilan lang? Nasa labas. Nasa mall. Hayaan mo yung mga tuta. Mahilig sa mall. Thank you. Yung mga ministers na edad ng 31 to 50. 31 to 50. Oh, wow. Tingnan mo yan. Serious talaga ito. 31 to 50. Oh. Yung mga tuta at doon sa labas. Opo kayo. Yung mga nag-edad ng 50 to 70. Kung pasahero pa kayo, nasa pre-departure area na kayo. Pre-departure area. Ayos na ang lahat. Wala ka ng ibang gagawin. You just wait for your turn. Minsan, pag nangaral tayo, akala natin na hindi na tayo mamatay, mahabang. Para bang inisip natin na mga past na mga members lang ang mamatay. But I tell you, on the way to this conference, dalawang pastors namatay. Papunta rito, dalawa ang namatay, isa taga Bohol, isa taga Cebu. Now I'm thinking, yung pa-uwi. Ilan na kaya?
kan Chris, tinawag ako ng pastor ko. Sabi niya, Pastor Mario, diabetic ka daw. Sabi ko, Pastor, ay, hindi na problema yan. Makaon ka lang kang kamote. Huwag ka lang kumain ng mga tinapay-tinapay. Sabi niya, pumunta ka sa church ko. Marami pa akong sasabihin sa iyo, parang pagaling yung diabetic mo. Eh, one week lang after conference, sino ba pupuntahan ko? Siya pa unang bumati sa akin, mga batid. Kaya mag-ingat kayong unang bumati sa akin, mga batid. Kaya, as I have said, we are standing on the grace of God. Praise God. Sana, the longer we serve the Lord, the more Jesus Christ will reflect in us. Lalong makikita ang Panginoon sa buhay natin, mga kapatid. Alam natin ang pinili na gawain ng Panginoon, hindi po mangingisda, panday ang pinili niya. Panday! Anong gamit ng panday? Martilyo! Gabas! Anong gabas? Lagare! At kayong linger! Katang! Maiingay at masasakit na mga instrumento na yan, mga kapatid. Pero hindi pwedeng maitayo ang isang bagay o isang bahay kung wala po yan, mga kapatid. Pero may mga kagamitan ng isang panday na hindi maingay. Yung lapis, hindi maiga yan. Yung eskwala, anong tawag sa eskwala? Eskwala rin. Yung measuring tape, ano to ah? Pulganera? Oh. Yung pulganera, hindi maingay yan. Pero pag magkasundo yung tatlo, susukatin ka, kunin ang lapis, kunin ang eskwala, isa lang puntahan mo, putol ka talaga. Amen! Kaya may mga pastor tayo para mga martilyo, kailangan mo yan. Huwag lang sa lahat ng panahon. Kailangan natin mga pastor na kagaya ng mga lagare. Pero may mga pastor na hindi po maingay. Hindi po nagsasalita. Para mga lapis ang mga yan, mga kapatid. Sila ang mag-decide kung gaano kataas yung puputulin. Tayong lahat ay mga kagamitan ng isang panday. Praise God! May mga pastor tayo na parang martilyo, mga kapatid. Pag wala ng pako, mapupukpok yung ulo ng mga membrong pupukin. But at least, ang kagamitan ng panday, the more na gagamitin, the more na natigulang. Sorry, yung lagari ng haba-haba, ngayon ang liliit nga at pangagtad yun. Wala na. Kaya ang gagamitin ng panday, bibili ng bago at ilalagay ka sa shelves. Kayong may edad na. For many years, God has been using you. Now it's time for you to rest and relax. Pag si Tinta Anyos ka na, you are not a great help to the church anymore. Malimutin ka na. Kaya siguruhin natin, pag tayo itatanda, hindi po papaikot yung puso natin na kagaya ni Solomon, na nag-backslide sa panahon sa kanyang pagkatigulan. Hindi po tayo makagaya kay Noah na naghuhubad na ng siya'y nagiging lasing sa kanyang katandaan. Praise God! Kaya pag tumatanda na kayo, huwag naman kayo magtuturo ng maraming mga false doctrine na yan.
sinasayang ninyo yung mga araw ng paglilingkod nyo. Biro nyo tinuturo na ng marami na nandito na si Jesus na round trip na nga, pabalik-balik. Ano ba yan? At nagtuturo din, mga kapatid, not the church, it's not the bride, ginagawang flower girl. It's God. Mga kapatid, we must abide by the apostolic doctrine and be continuing steadfastly on the apostles' doctrine. Doon po tayo manatili, mga kapatid, sapagkat ang ating buhay sa paglilingkod ay ministers. As ministers, ay mayroon pong katapusan. You heard from me this day. But I tell you, 10 years from now, you could no longer hear from me. Why? Hagaw-haw na lang ang timong. Isawa na lang. Wala na. We will admit that someday, even though how unwinted you are, even though how blessed you are, you will die. And that is God's way na ililigpit yung mga yan. It's reality, I'm sorry. I started my ministry in the year 1977. I was baptized in the year 1974. Look at me now. Look at me. When I try to look some of you, what happened to your hair? Where did it go? Pastor Martinez, ba't tinitina mo ng puti yung buhok mo? Lucas! Look, Pastor Kumpan. On the year 1977. Nako. Yung braso muscle niya, mga kapatid. Parang alimang mo sa San Vicente. Ganon din tayo. The twists and turns in this journey of life, uphill, downhill, valleys, through the sorrows and through the nights, through pain, lahat ng ating naranasan, mga kapatid, look at us, our outward man perish. You are no longer the same when you were 20 years old. Kung guwapo ako ngayon, kun ha, mas guwapo ako noon. But look what time has done on me. The tyranny of time, mga kapatid. Ganyan din tayo. Mayaman kung ano, mga kapatid, your status in life. Tatanda ka rin. Even though you consider yourself a brilliant man, angu-anguhon ka, madugay. Ano yung angu-ango? Tingnan nyo ito! I don't have this when I was kita pa naman. Alam mga kapatid, kaya prepare for departure. Your ministry is done, mga kapatid. There's no way to go. You've got to prepare yourself. Stay on the pre-departure area. Hallelujah. Kaya pag tayo naglilingkod sa Diyos, mga kapatid, maraming bagay na nangyayari sa atin. But I tell you, our inward man, as Paul said, our inward man is renewed day by day. That's the good thing, mga kapatid. We look old, we look sickly, we look tired, we look fatigued, mga kapatid. But deep inside, in this
marami mga pastor tayo, dumadaan tayo ng maraming mga problema, mga patid. Praise God. Daming problema dinaanan natin. Problema sa church. Isang bagay natutuwa ko sa ministry, huwag mong problemahin yung church. Kasi kung problemahin mo yung church, walang katapusan yan. Kaya hindi ka talaga tataba. Hindi ka ma-enjoy. Kasi lahat ng panahon mo nakapokus sa church. Huwag mo nang gayahin ang Diyos. Gumawa ka bilang tao ng Panginoon. Give it to God, mga kapatid. And let us enjoy this ministry. Paul said, I might finish my ministry with joy. We will not finish this ministry with a lot of complaining, with a lot of grumbling, with a broken spirit, mga kapatid. Let's begin a ministry fulfilled with joy. Maraming pagsusubok, labi na sa mga pastors. I would like, that's why I told the presbyters in Mindanao, whenever there is a problem in the church, all may mga ibang minister. Pag magka-problema ang church, may ibang presbyter. Pag magka-problema ang church, ang saya. At pag nagkagulo na doon, ipadala ang worker. Ipadala ang kamag-anak, ipadala ang kaibigan. Sa halip na tutulungan yung minister, mga kapatid, doon na tumutulong sa mga miyembro. Ano ba yan? Ayusin yung mga kapatid ng mga presbyter. Hindi naman miyembro lang ilig sa iyo yan. You are obliged kung nagkasala ang pastor, you must assess. Praise God. Kailangan tutulungan natin sila, mga kapatid. You are not there to usurp the church. Pag magkaroon ng problema sa church, mga kapatid, let it be that the presbyter will always stand behind with the pastor. Very long. Nagulat ako sa iyo eh. Sino yun? Pastor Lutero. Nagkudita yung mga miyembro, pati mga elders. Ano mangyari sa iyo? Gugutumin ang pamilya mo. Sabihin ng mga tithes giver, di tayo magbigay. Titingnan natin kung manatili ba siya. At susuhulan natin ang presbyter. Papayat lalo to. Binata pa to, payat. Ngayon, lalong pumapayat. At huwag naman yung mga malapit na mga pastor, huwag naman sasabihin, kung magkagulo dyan, dito sa akin, open ako dito sa inyo. Mga ahinti kayo, pumiraria dyan, mga pastor. Buhay pa yung mga miyembro. Kasi yung pastor yan, talaga, ano yan, masakot talaga yan. Ako, alam ko, ang English ako, may kasama pang Greek at Hebrew. Tingnan yung pangalan ko, Reverend Mario Pistano, PhD, DVD. LBC, ano na yung ako? We are serving God and we are all comrades. We are all brothers. We are all soldiers of Jesus Christ. Let's not kill each other. Let's not shoot each other. Pag magkapag-problema ito, may mga pati, hindi ito magta-tights.
Nakikita mo ba yan? Inisip mo ba yan? Eh tayo tumatanggap lang tayo ng tithes, kaya tayo nabuhay ang ministry natin. Isipin mo rin yan. May pamilya din yan. May pinapakain, may pinapaaral din yan. Hindi ka tumutulong, tinutulungan mo pang tubag-tunog-tunuban, yata-yata ka rin daw na. Noon sa mo! How I wish every neighboring churches will come. Pastor, you are in trials now. Alam ko kakaunti na yung tithes mo. Ay, mga kapatid. Ganyan yung mga ministrong tinutulungan mo kahit maraming problema yan. But divine strength is in this ministry sa pamamagitan sa iyo, mga kapatid. Huwag kang sumama doon sa mga tao kalaban niya sapagkat siya ang ating kaibigan at kasamaan. At yung mga pastors na kalapit niya, lumang din kayo doon. Pastor, dala ako ng bigas. Napaitahog pagkapin. Ibang maiyak-iyak yan, tingnan mo. Madrama ka naman. Let's help each other. Because people will no longer endure sound doctrine. This is time the spirit of rebellion is happening, mga kapatid. But we've got to help each other sapagkat tayo po ay mga lingkod ng ating Panginoon. Sino po ba may ticket na para pagpawi? God bless your trip. Hallelujah. We don't know. In this journey of life, we don't know. I might lose Brother Wetland. You may go home early. You will save a place for me. Yes. In this journey of life, you don't know what will happen with your family. Pastor Cesar lose one of his sons, Michael. On this journey of life, Pastor Ramos is very sad. He lost his wife. In this journey of life, I tell my wife, you might lose me. And when you lose me, you will be the saddest woman on this planet Earth. Kayong mga asawa, try to live, practice to live without your husband. Huwag kayong masyadong dependent sa amin, mga kapatid. Kaya mag-save na kayo just in case emergency will come. That's reality. You don't know. Praise God, I tell my wife, I might lose, you might lose me. And I might lose you. I will be the saddest man in the universe. I will cry with all my tears. But after it all, I will rise up. And I will say, I'm free. Malaking away ito mamaya. Yes, hindi naman lahat maganda. At huwag nating pressurein sarili natin, mga kapatid. God never gives me a quota how many souls I am going to save. So don't ever try to mistreat yourself. Thanks for the projection of our organization. It is just a program that will unite us. But it is not God's program. When I say it's not God's program, God does not require me how many souls I will bring to God. Maraming nasa stress, maraming mga kapatid na mga pastor na malungkot sapagkat yung kanilang goal ay hindi nila naabot. Ikaw lang gumawa ng goal na yan.
believe in sitting God. But it's not a heaven and earth issue. It's just giving us direction where to go. But don't squeeze yourself. Praise God. Just keep on preaching the word. Just keep on preaching the gospel. And the Lord will add souls to the church. Huwag kayo maingit sa mga mayaman, mga pastor. Mayroon tayong mga pastor sa ang laki na ng income, mga kapatid. Hayaan mo lang yan. Hindi na ibig sabihin, pag malaking pera, wala nang problema. Kahit mayaman tayo, may problema pa rin. Ang problema na yan ay problema ng pangmayaman. God said, you will possess the land. You will eat, you will harvest on something you have never planted. You will drink on the well of which you have never been. You will stay in the warehouse na hindi po kayo nagpatayo. That's warning. Upon entering the promised land, God never said, prepare for a battle. Because the anak of anak na mga higante, they will kill you. God did not remind them about that. But he said, Moses said, beware lest your heart be filled with covetousness. We are not financially blessed. And don't ever say that this is a real blessing. This is very dangerous. Kasi yung membro natin, mulang mahirap pag naging mayaman, mga kapatid, time ka, titigas ng ulo niya. Ayaw nang makinig. Yung mga membro, mga kapatid, na mapagkumbaba pag marami ng pera, mga kapatid, they won't listen to you anymore. Bakit makinig ako sa iyo? Payag lang ng iyong balay. Mine is a mansion. Who are really blessed by God? You or me? Huh? At yun din minsan, ang espiritu ng mga pastors. Pag mayaman na, maraming pira, tumitigas na rin yung ulo. Ayaw na makinig sa presbiter. Tingnan mo yung report ko. Ikaw, presbiter, kung report mo ganyan lang, ako hindi. Tingnan mo. Sinong pinagpapala ng Diyos? Ikaw, ako. Pilo ba, presbiter, oy? Brethren, it's not about money. It's not about blessings. But it's about our relationship with God. You're ang pinakamahal na God. I preached the message last Sunday doon sa Sikan Church. The only thing that holds us to the world, why we are still here, is because we are still breathing. The only reason why we can have fellowship, we are still breathing. The Bible said, let everything that has praise the Lord. Everything that is breathing, they must praise the Lord. And breathing is a miracle. You don't believe me. When you find it hard to breathe, go to the hospital. Lagyan kayo ng oxygen. At para makahinga ka masaya, may oxygen, may acetylen pa. Di ba magkasama yung dalawa? For that oxygen tank. Kaya, the reason why you are still a pastor, you are still breathing. If you lose your breath, sorry, you are gone. Kaya napakaganda, mga kapatid, that the blessing that we would like, that God wants us to give Him praise, is in everything, let everything that has breath. Yes, praise the Lord. Praise the Lord! Yes, praise the Lord! We can still live without money. We can still live even our house is not good, but you cannot live yes. without bread. Yes, hallelujah! Saan yung mga pastors natin ng edad ng mga 70? Makakalakad pa ba yan? Huh?
Praise God. Itayo, produkto tayo ng mga pastors na yan. I-invite lang ninyo yan. Minsan kinalimutan ninyo yung mga pastor nyo. You don't know that nagkasakit na yan, mga kapatid. Yung iba dyan, mahina na. Kita ko nga si Pastor Libre, 96 years old. May cancer na siya sa thigh. Ibang mga pastors natin, may cancer na sa thigh, may cancer sa baka, may cancer sa batiko ng uban. Praise God. Masyadong respeto ng government ang mga senior citizen. Senior citizen, government, take care of them. 20% pagkakain ng Jollibee. Transportation. Bakit binigyan po discount yan? Hindi naman makatravel. 20%. Sa bangko, di na magpila diretso. If the government feel and care for the senior citizen, ano kayo mga pastor kayo? Yung mga dating pastor yung senior citizen na. Anyayahan naman yung minsan sa church anniversary nyo. Huwag lang pa ang harali niyan kasi hindi na alam kailan ninito yan. Shoot of ingratitude. Because someday, alam nyo ba, between birth and death, dito tayo kumikilos eh. Pag mamatay ang tao, born, ano year ka? Skarayugan ba ito? May kamatayan mas ka na wala. Meron? You were born 1950. You died year 2000. You only lived for 50 years. And between life and death is a small dust. And that small dust, that is your life story. What have you done for us? You were born 1950, you died 2015. How many years? 65 years? Hindi naman ibig sabihin doon sa mga taga-sementeryo. Medyo matagal-tagal itong matay. Kaya hahabaan natin itong dust. It's still a small dust. And that represents the way you spent your life while you are still alive. There is a saying, I shall pass this world not once. Any goodness that I can do, any kindness that I can show, let me do it now. For I shall never pass this way again. Husbands, love your wife. Treat her like a queen, like a princess, and she will love you like a king. Kunting utu-utu na mabatid. Yes. Women love to hear love. Women loves. Tell her a joke. What kind of joke? Tell her. You are beautiful. Tandaan nyo. Nagsimula tayo. Dalawa lang tayo ng misis natin. In this journey of life, marami tayong mga anak. Pero at the end of this journey, yung mga anak natin, magsilayas na po yan. Magsilayas na po yan. Huwag yung pigilan yan pag umalis. Pag-usin nyo. At pag mag-edad na tayo ng 60 o 70, dalawa na lang tayo. Kaya hindi maganda sa asawa, at least na mag-away kayo. Because at the end of the day, you are still sleeping under one roof,
one bed. Pag mag-aaway kayo nga mo, yung si Mister, pataginip, harap sa dinding. Yung Mrs. naman, taginip, harap sa dinding. Bakante yung gitna, ando ng yawa. We need to forgive each other, pastors, ministers, husband, and wives, mga kapatid. Because you will never know yung taong kinabukutan mo'y namatay kinabukasan. Kaya yung husband and wife, yung mga asawa, magpatawad kayo pala, mga misis. Mas yan, pa naman proud ito mga misis pag maghingi na tayo ng sumi. Ang likas ng mga babae, ganyan eh. Kahit matanda na eh. O ang babae, pat minamahal. May kusunada, paayaw-ayaw. Huwag mong dalawin. Hadabog-dabog. At pag iyong iniwan, hahabol-habol. Ay Marisa, huwag kang tumawa. Dalaga ka. Hindi ko alam yan. Di ba? You need to forgive each other. Hindi mo alam. Eh, nag-aaway kayo noong gabi na yan. Hindi mo alam, kinabukasan, na-stroke yung misis mo. Hindi mo alam, yung mister mo, na-stroke na mga pa. Yung nasa buhay natin, mga kapatid, magmahalan ang bawat mag-asawa. Mahalin mo, misis mo. Yakapin mo. Pag masyado ng malaki, huwag na sa biwang, sa liit ka lang. Sapagkat ang pera ay palaging kinukunan, hindi sumusubrayan. At tayo, hindi tayo satisfied kung anong nasa atin. Nag-drive ka ng Ford Ranger, wow! Wild cat! Talaga. Nakita mo yung helicopter. Pag may helicopter ako, solo yung traffic. I can go anywhere. Kailangan makabili ako ng helicopter. May nakasunod sa'yo. Kutsit. May pira na ako yung Ford Ranger na yan. Bibilhin ko talaga yan. Yung kutsi naman, ayaw na nga yun. Ay, yung driver, ayaw na nga yung kutsi. Pero may nakasunod. Pag may kutsi ako, pag may pira ako, bibili ako ng kutsi. Ulan mo. Tapos 4 hours na mag-drive. Kamay mo. Kababa mo. Naalala ko si Pastor Amper. Pastor Amper, pinapreach ko sa regional conference. Ang sabi niya, mga kapatid, magpalain tayo ng Diyos. Makabili tayo ng Orwell. Eh ayaw na lang ng motorsiklo, yung motorsiklo niya. Magkapira
may nakasunod bisikleta. Magkapira lang ako, bibili ako ng motor. Diba? Yung bisikleta, may naglalakad. May pira lang ako, bibili ako ng bisikleta. Magpasalamat tayo kung ano ang binigay sa atin. Huwag ka tayong masyadong ambisyoso na hindi ka na marunong magpasalamat sa binigay ng Diyos. Yung nakabisikleta, sumunod yung lumalakad. Hirap ng lumalakad. May nakasunod ng wheelchair. Sana makalakad ako. Salamat po tayo sa Diyos. Pakitaas po ng mga kamay natin. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Marami pong tinaanan ng mga pastos. Maraming mga pagsusubok, Panginoon. But yet, the journey must go on. Oh, Jesus. We must make our election and our calling sure, O God. Kaya, Lord, at the sunset years of our life, help us to remain humble. Help us, O God, to dedicate our lives unto you. Patuloy mong ingatan ang bawat isa. Patuloy mo kaming basbasan, O God. Thank you, Lord. We know that our lives someday, it will be ended. Hindi namin alam kung ilang taon, ilang buwan, ilang linggo, ilang araw, ilang oras na lang ang natitira. But we are seeking to say, O God, that while we are waiting for your coming, we will keep ourselves busy working for your kingdom. In Jesus' name. Amen.